Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ito yung mga video, mga personality na kumikita ng malaki sa YouTube. Yan, so kung makikipaglaban tayo sa kanila, makikipagkompetensya tayo sa kanila sa paggawa ng mga content, ay wala na tayong kikitain. Kasi kung ako ay isang uh, advertiser, no? mayroon akong business na gusto kong ipromote sa mga videos ay pipiliin ko na, na mag-promote ng mga advertisement ko sa kanila. Dahil sila ay mayroong milyon-milyong mga followers o subscribers. So halimbawa na lang si Sir Rafi Tulpo, Senador no, ng Pilipinas. Itong introduction uh, video niya ay meron na kaagad 13 million views. So, kung meron akong uh, kumpanya, malamang ipopromote ko na lang sa kanya yung aking mga uh, business, no? Ayan. So, kung paano magpromote ng business, ay bahala na si Google doon, okay? So, halimbawa, ituturo ko sa inyo kung paano uh, ginagawa, no? Google AdSense. Okay, so sa mga hindi nakakaalam, no? Uh, matalino na ngayon ng mga kumpanya, yung mga advertisers. Alam na nila kung paano ilalagay, kung saan ilalagay yung kanilang mga businesses, yung kanilang mga uh, advertisement. Okay, so ia ads lang nila yan. Ayan, pipindutin lang nila yung ads. Tapos magkikreate na sila kaagad ng code. Ayan. And then kapag nakapag create na sila ng code, kakausapin na lang nila yung mga content creators na yan, no? gaya ni Sir Rafi Tulpo. At i-implement lang ni Sir Rafi Tulpo yung code na ito doon sa kanyang back-end ng video. Okay? So, ganun lang kadali ngayon. So, kahit ikaw, kung gagawa ka ng video content, tapos wala namang mag-subscribe sa'yo, o kahit may subscribers ka, ay hindi naman ito kumbaga gagamitin ng mga kumpanya para i-promote yung kanilang business dahil kakaunti lang naman yung nanonood sa iyo okay so iyon yung pinakang uh, mahirap sa mga private lalo na sa mga nag-uumpisa sa paggawa ng content sa YouTube Okay? So, ilan sa mga halimbawa pa ng mga content creators? Ito, si Adrian. okay Yung kanyang video tungkol sa chat GPT ay mayroon na kaagad 1.6 million views sa loob ng isang buwan. So, magkano na kaya yung kinikita niya dito? Diba? Kung ako yung may-ari ng uh, technology company... Siyempre, ipopromote ko yung technology business ko sa video na ito ni Adrian. Another example is itong si Mr. Beast. Ayan. Kung ang business ko ay general, ayan. ay pipiliin ko na, na ipromote sa video ni Mr. Beast. Dahil merong 127 million subscribers si Mr. Beast. At itong particular na video na ito ni Mr. Beast, 74 million views na kaagad yan. Two weeks pa lang yan. Nakaka-upload. Pero kumikita na siya kaagad yan ng million dollars. Ito naman si Joma, data scientist. Katulad po ng inyong lingkod, data scientist. Mayroon 2.06 million na subscribers. Itong video niya tungkol sa data science, ay mayroon ng 3.2 million views. So, magkano na yung kinikita? No? Magkano na yung kinikita ni Joma dito sa video na to? So, kung ordinaryong uh, YouTube content creators tayo, wala na tayong kikitain. Kikita tayo pero yung mga organic No organic lang na viewers yung pupunta sa ating video. Okay, pero yung mga advertisers na kung saan sila yung nagbibigay ng malaking kita sa mga YouTube content creators, hindi nila tayo pipiliin. Okay? So, kagaya nitong isang application na to dahil sa YouTube ko sa mga uh, tutorial ko tungkol sa data science, pinadalhan ako nitong vidIQ na to. Okay? Nang confirmation. Okay. So, ito yung mga ginagamit kong tools para sa halip na gumawa tayo ng content, ay hihingi na lang tayo ng commission mula doon sa kinikita ng mga YouTube content creators na ito. Ibig sabihin, kung magkano yung kinita na ni Adrian, magkano na yung kinita ni Mr. Beast at ng iba pang mga content creators dito sa YouTube, ay kukuha na lamang tayo ng percentage commission mula doon sa video nila. Okay? Para tayo makakuha ng percentage doon sa video nila, ito yung kinakailangan ninyong puntahan ng mga website. So, una, i-click nyo na ito guys sa description. Punta na kayo sa description ng video na to para hindi nyo malimutan. Okay? I-post nyo muna itong video. Tapos, sa uh, i-click nyo muna yung mga nasa description. Ito para ma-convert yung script, yung articles para maging video, ay ito yung ginagamit. Yung pangalawang link, para naman mapili kung ano yung tama at nararapat na keywords na gagamitin ninyo sa inyong video, sa inyong articles, ito naman yung gagamitin ninyong mga link. Okay? Ito, guys, ay para lang doon sa mga gustong gumawa ng sarili nilang content, ha? Pero yung sinasabi ko na hihingi ka ng cuts or commission mula doon sa mga sikat na YouTubers ay after nito. Tuturo ko sa inyo, okay? So, uh, ito, ang uh, ginagawa nito ay para malaman mo kung ano yung tamang keywords para sa inyong website or para sa inyong content. Turo ko sa inyo guys yung yung ano to, yung effect nito. Tingnan niyo, meron ako isang video na ginawa. Aha. Asa ta ba 'yun? Dapat pala na ready ko. Hmm. Okay, so ito guys, no, ito yung account ko, may create na ako, sariling content ko to ha. Ito, bukod sa utos ng Korte Suprema na isole ng mga opisyal ng PhilHealth ang mahigit 80 million, naka 33,349 views na ako. And views per hour is 46.3. Total watch hour, 98 tau In-upload ko to 3 days ago lang. Dahil 3 days ago lang ang ginamit ko dito para ma-promote para magawa yung mga tamang uh, keyword, ito yung ginamit ko. Ayun. Ito naman Okay, dagdag na ano to guys, no? Dagdag na mga platform, dagdag na mga link para ma-promote mo yung video na ginagawa mo. Kung ikaw yung gumagawa ng sarili mong video. Ang ginagawa nito, itong link na to guys, ay pinopromote niya yung video na ginawa ninyo sa 60,000 mahigit na members nila. Itong video na to, itong video na to na ginawa ko, pinromote ko yan dito sa site na to kaya siya kaagad nagkaroon ng maraming views ito naman shrinkme.io ano lang to guys uh, kung mahaba yung link papaliitin lang yung link okay pero ito yung link na to is kasi yung ibang link pag nagpo-post tayo sa facebook ganyan sa twitter sa TikTok, ganyan, binaban nila. Ngayon, ang ginagawa ng website na to ay tinatanggal niya yung mga words, yung mga bagay-bagay na kung saan ay tinitingnan ng mga website na yon para hindi ma-block, para ma-post yung iyong mga content. Okay. So, balik na tayo doon sa paghingi ng komisyon. Okay, yun yung pinakang exciting. Okay, pinopromote ko lang to para doon sa mga gustong gumawa ng original content, ha? Okay, kung ayaw nyo ng original, uh, kung ayaw ng original content, makikihati na lang kayo sa komisyon, Ito yung una ninyong application na gagawin. Okay. Ito yung Pinterest. Okay, so napansin ko na maraming nanonood doon sa video ni na Mr. Beast, ni na Rafi Tulpo, and kung sino-sino pang mga content creators. Ivana alawi, ganyan. So, ito yung ginawa kong title doon sa aking Pinterest. Oh my God, we can now ask commission from YouTube high earners using this tool. No need for your content. So, ibig sabihin, hindi ka nagagawa ng content. Ito pa, Big influencers. Ito yung pinakan description. Big influencers, TV personalities. Babagohin ko. TV personalities and media broadcasting dominated YouTube. It is hard to compete with them anymore because most advertisers are clever to place their ads on their video contents. What we can do is ask commission from the video high from their earnings using the ethical AI tools. Odiba? no education is required. Okay. Ito yung pinakang matindi. Add destination link. No, add destination link. So, ang gagawin mo dito ay kukunin mo yung video na gusto mo. Ito si Mr. Beast. Kukunin mo lang yan at paste mo dito sa link. Ayan. O, diba? Nakapost na. Hindi ka na ng content. So, pag may mga tao na tumitingin dito sa video na to, ay mapupunta sila doon sa link ni Mr. Beast. Okay? Ngayon, kaya lang, kapag itong post na to, ay hindi ka pareho dun sa thumbnails na ginamit ni Mr. Beast. Itingnan natin yung balik natin sa ano ha. Ito. Ito yung thumbnail na ginamit ni Mr. Beast dun sa kanyang video. Ayan. So, kung hindi ganyan yung thumbnails na gagamitin ninyo doon sa Pinterest, iisipin ng marami na hindi yan yung thumbnails ni Mr. Beast. Ibig sabihin, peke. Hindi yan kay Mr. Beast. So, ano yung gagawin mo ngayon? Ito yan. Click mo yan, yung link ni Mr. Beast. At pumunta ka rito sa youtubethumbnailgrabber.com Okay? YouTube thumbnailgrabber.com Okay, ang gagawin mo, i-paste mo rito yung link ni Mr. Beast. Tapos, pagka-click mo, get thumbnail images. So, ayan, nakuha mo na yung eksaktong thumbnail ni Mr. Beast. So, download mo na lang yan at i-save mo doon sa folder mo. Ayun, nakasave na. Okay, so kapag nakasave na, maniniwala na ngayon yung mga tao na Oh, ito nga yung kay Mr. Beast. Parehong pareho, walang pinagkaiba. 100% the same. 'Di ba? So, ayun lang guys. Ngayon, maraming way para madagdagan yung kita mo. Kung ikaw ay may sariling YouTube channel, tapos gusto mo na original yung gusto mong gawin, mag-create ka ng account dito sa medium.com at dito mo isulat yung iyong article. No? Kasi sa medium.com ay binabayaran nila yung mga article na sinusulat mo. Another way para, para kumita ka ng sarili mo talaga, dapat gumawa ka ng sarili mong website. Gaya ko, meron akong statisticsdoctor.com na website. Okay, so kung mapapansin niyo website ko to guys. Ayan, ito po ako. Ayan, pilay po ako. <laughs> Ayan. So, data scientist ako. Ayan, ito po yung aking kumpanya na tinayo. Ayan, no? Vincent Torre Bongolan. Ayan, ito yung services. Ayan po, yung vision, mission. Okay, so dito sa Chrome kasi hindi nakikita yung advertisement. Ito yung mga article na sinusulat ko pala. Ayan. Pumunta tayo sa news. Tapos, makikita nyo yung mga article na sinusulat ko nandito. Ayan. Ito yung kanina na pinakita ko kanina dito sa video na to Ito yun. Ayan. Ito yun. So, punta tayo sa Internet Explorer, ha? Ah, uh, oh, sige. Internet Explorer or Edge. So, dito ko itatype yung website ko. Okay. So, ang mapapansin nyo dito, ano yung pagkakaiba ng, ng nasa Internet Explorer? Okay. Sa inyong part, Makikita nyo kasi yung website ko, madaming ads, gaya nito. Ayan, ito yung makikita nyo. Naglalagay ng advertisement si YouTube si Google, yung mga advertisers, yung mga kumpanya, naglalagay sila ng ads sa aking website. Ayan. So, okay lang na mababoy yung website ko. Ayan. Okay lang yan na dinudumihan nila yung website ko kung ano-ano pinaglalagay nilang advertisement. Kasi, okay, binabayaran ako dyan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na yung mga advertisers pipiliin nila yung mga kumpanya yung mga contents na kung saan ay marami yung nagbabasa marami yung tumitinging tao gaya ko uh, data scientist kasi ako at s'yempre yung mga article na sinusulat ko rito are related to analytics and data science ayan kaya yung mga pinupost nila dito talaga ito write your new cv in 5 minutes kasi kailangan ngayon ng maraming data scientist data analyst So, kapag tinignan nila, no, yung mga tao na nagre-research, gusto kong maging analyst, uh, paano ba maging data scientist? Pag in-enter nila yon sa Google search, lalabas yung website ko. At kapag lumabas yung website ko, makikita nila, may mga advertisement. So, ikiklik mo ngayon to. ba? Diba? Ikiklik mo ngayon yan. So, matututo ka ngayon gumawa ng sarili mong resume o kaya curriculum Vitae. So, ito yung purpose. No? Kaya okay lang na uh, madumi yung aking website. Basta hindi nila mapapalitam yung totoong mga nakasulat dito. Gaya nito, itong mga article na to hindi nila yung kayang palitam. Ang gagawin lang ng mga advertisers, maglalagay lang sila ng ads sa website ko. So, kahit sa mga article, may mga advertiser yan. Gaya nito, sub business naman yan. O. Oh. Ayan. So, ayun. Sa dulo, mayroong advertisement. O, oh, Google. Ano? Galaxy S22 Ultra. 12,000. Oh my God. Murang-mura na. O. Oh. Murang-mura na yung ano, Samsung Galaxy. samantalang Galaxy ko. Diyos ko po. Mahal. Nasa 100 yung bili ko pa nun. 109 yata. Oh, ito yung website ko. Yung article ko, ito, akin yan. Ako gumawa niyan. Ayan. Oh, di ba? Oh. So, ganun lang kadali, guys. No, tandaan nyo lang para magamit ninyo yung mga tinuro ko sa inyo. Pinterest. Okay. Pag nailagay nyo na yan, publish nyo na lang. di ba? Eh, pag na-publish nyo na yan, sino bang ba kikita? Diba? So, i-publish nyo siya, pero ang gagawin ko, ang ipapromote ko yung video ko, ayaw ko kay Mr. Beast. di ba diba? So, kukunin ko ngayon yung video ko. My channel. Oh tapos Ito yung ilalagay ko, yung YouTube ko. Hmm. So, ganun lang kadali, guys. Oh, na naano na, na kasi ah, natagalan na. Okay, anyway. So, ganyan lang kadali, guys. Kasi kung hindi niyo 'to pag-aaralan, mapag-iiwanan tayo ng technology. Kasi sabi ko nga guys no, uh, sa aking mga nakaraang video, gumaganda na yung technology natin. Nagiging mas matalino na sila sa tao. Kagaya ngayon, turo ko sa inyo ha ito. 'Di ba sabi ko sa inyo, uh, ano ako uh, tawag dito? Data scientist. Or statistics yung tinapos kong course. So kapag may nagtatanong sa akin, sir, ano po bang statistical test ang dapat sa ganitong data? Ganyan, ano po ba yung statistical treatment? Uh, ano po bang uh, solution? Ano po bang formula ganyan? Doon ako kumikita bilang statistician, bilang isang professor. 'Yun yung pinagkin pinag pinagkukunan ko ng aking income in the past. Kasi statistician ako eh. Statistics yung course ko. Pero dahil sa pag-unlad ng technology ngayon, darating yung panahon na papalitan na ng artificial intelligence yung aking pinag-aralan. Okay? And hindi ako natatakot. Bakit? Kasi nakauna na ako sa technology. Okay? Nakauna na ako sa technology. Nauna na akong maging data scientist. Kung baga, uh, ano na lang yun. Kung baga, ibibigay ko na sa mga susunod na generation. Okay? So, bukod sa uh, pag-unlan ng technology, mga kaibigan, kailangan pa rin nating mag-aral. Okay? Kailangan pa rin nating pumasok sa eskwelahan. Kasi, mahirap na baguhin yung kultura natin. Okay? Mahirap baguhin yung kultura natin dahil ah uh, hindi tayo paniniwalaam no hindi tayo paniniwalaam ng mga ah uh, kumbaga mga kumpanya okay so may data ako dito teka hindi ko makita yung data ko Okay, statistics. Mm hmm. Anyway. Okay, sige. Yung hindi ko ma-open yung data ha. Teka. Baka na. Ah, okay. Nasa chat GPT. Okay. Okay, ito yun. Ito yung data. Close ko na lang siya. Okay, so kapag na-open na yan, ito yung open AI. So, ilagay na natin, no? Create a... Yun. So, bukas na. Contain jency table for the dataset below. Okay, so ito halimbawa. Uh, uutusan ko itong uh, software, itong AI na to na. Uh, okay, so halimbawa ito. Oh, okay, ganyan lang. Konti lang. Dataset below. So, tignan niyo guys, siya nakaagad nagcompute. Oh. Siya na ng table. Trabaho 'yan ng statistician. No? Trabaho 'yan ng statistician. Pero ngayon, darating 'yung panahon, darating 'yung araw itong AI na 'to ang papalit sa akin. Okay? So, ganyan guys ang technology natin ngayon. Kung hindi natin ito papanuoring masyado tong video na to, hindi natin iintindihing mabuti. Tayo ang kawawa. No? Tayo ang kawawa kasi nanonood na lang din tayo ng YouTube, nanonood na lang din tayo ng kung ano-ano mga video i-maximize na natin. Okay? So, yun na nga guys. Okay?